Ulisan nyo maayos yung pangalan. Huwag mo na mag-dribble. Respeto nga muna. Iwan nyo muna yung bola. Walang hawak muna. Hanggat walang warm up, walang hawak ng bola. Diyan muna. Lista muna pangalan. Ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 no? Parang 10 tayo. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10? Ay. Lista. Ginawa kang lamesa, pahig ganun. Pwede naman dito kasi yung Panis holding pot. Pulot mo na basura. Pulot mo na tayo basura. Sige lang. Pulot mo na basura. Pakibasura. Hindi, umpisa na natin ng maglilinis. Hindi mo nang binigay. Pinagtatanong ko sila ng push-up. Wala ako na record miski isa. Ngayon ko lang na-press yung record. Ano ba yan? Ayan. Kuya natin ang basulid dyan para panyari marami. Ano na lang. Alam niyo bang hindi ko na-press yung record habang ni-interview ko kayo? Ha? Hindi ko na-press yung record. Ano ba yan? Hindi ko na uulitin. Siyempre, hindi ko na uulitin. Kasi matanong ko na kayo eh. Tingnan natin yung mga ano ha. Oo. Ba't malinis sa'yo? Ito, magaspang dito. Ito ginagamit ko, elefanted ako. Banded ka? Sabihin ko sa'yo ang technique. Ang technique ganun. Doon ka sa hindi ka fluent na hand. Iba yun. Practice pa rin yun. Tiyan mo to, ito talaga bakit yung kanan kamay mo? Dito yung kalyo niya. Hindi, old na to. Wala. Old May na yan. meaning. Old. Bakit? Parang trip ng sapatos ko Arbor. Tara, punta. Arba. Arbor. Ano? Saan? Jason Binukod. Huli ka na. Dali natin. Hindi lang to. Kaya bahala, Kurt. Ay, yung cellphone. Hindi, yung cellphone. Andito Isa. Dali ka na. Apo. Training na lang po. Yes! Ay! Dun. Address. Para makaano na tayo. Let's Hindi ko go! alam address ko. Let's go! Sulat. Bilis! Andun kay Bilis! Sulat na para ano. Ano speed? Line up. Yung gate niya, sarado nyo yung dalawa para Line wala up. pumasok na iba. Line up. Bola! Bakit may bola na naman dyan? Bola. Tabi mo bola. Line up. Takbo. Tabi mo bola. 1, 2, 3, 4, 7. 5, 6. Nice. Flat ata yung isa eh. Sige lang. Liga. Anong start natin sa tingin nyo? Suicides. Kamustahan muna, di ba? Kamusta kayong lahat? Okay lang to. Okay, pray tayo. Anong po, coach? Sino magpipray ngayon? Sige, ikaw na, Jerus. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, marami pong salamat sa binigay niyong biyaya sa araw na ito. Sana po wala pong madisgrasya po sa amin. Huwag niyo po kami pababayaan, Lord. Maraming salamat po. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Okay. Bibilisan natin kasi kailangan natin magawa lahat. Umpisa natin sa stretching. Alam niyo na kung anong gagawin sa stretching? Naalala pa? Sino nakakaalala pa? Umpisa natin sa ulo, pababa, di ba? Sige. I-lead mo. Head. Ay, up. 1, 2, Lakas, bilang lahat. 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dapat kayo lang mag-guide lahat. Bilang. Mag-guide lang kami. Stretch mo pa, Sinjit. Buka ka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hips. Hip rotation. 1, 2, 3, 4, 5. Bilang. Yung stretch na stretch. 1, 2, 3, Hip. 4, Hip. Ito, ikot mo. Ito, ikot mo. Tending ka. Bitak. Yan. pull. Ay, jump. Team. Bati-bati nga kayo, bati-bati. Kaya. Dito ka sa init, huwag ka sa lilim. Liga dito sa akin. Dito ka sa init. Line up na habang papahinga. Line up. Bilang! 15. Ubat. 16. Ate. Yung pinaka-favorite yung routine. 5. Ate. Buhay pa. Kaya pa, coach. Buhay pa, di ba? Kaya.
Anong papatay sa inyo? Siyempre, suicide, di ba? O, suicide. Touch ha, touch. Tapos next, 5 station, tapos dulo. Tapos doon ulit start, di ba? Naalala nyo yan? Ano, okay na? 3. 3, 2, 1, go! Okay, 1, 2, 3, go! Suko ka na, Franz? Nabangga mo na ako. Isipisa ko konti. Baba ng konti. Franz, masabi mo? Nakakailo. Nakakailo. G, masabi mo? Goods. Ha? Maganda. Ganda. G. Sa? Nakapagod. Ang pagod. Chan. Okay na po. Ha? Pagod. Ha? Ha? Ganda ng passing mo ha. Nice. Masabi mo? Yan. Yun lang. Masabi mo? Okay naman, nakaka-improve naman. Ano masabi mo? Okay lang po. Ano okay lang? Nakapagod. Okay. Thank you team. Nice. Plastic.